Assalamualaikum warahmatullahi taala wabarakatuh. Magandang araw sa inyo guys kung saan ka man nanonood ngayon. And kumusta? And welcome to my vlog. So, okay guys, ito pagkatapos namin magkutba. So, ito kasamang pamilya, maluwang meron siyalakan. Ito, nag-swimming kami dito sa tanda to sa may Bowlage. Yes guys, so ang ganda dito guys. So, medyo yung pagdating namin dito, medyo maraming tao kasi nga pagkatapos nung kutba, maraming nag-swimming. So, daming tao talaga dito. Kailangan yung pagkuha ng ticket. Kailangan mo pa pumila para makakuha ng ticket para sa entrance. So, guys, grabe. Siyempre, minsan lang dito sa isang taon, medyo nagbanding-banding yung mga bawat pamilya. So, malurong na siyawitan ng Manisa. So, pag-swimming. Kasi yun nga, sabi ko para celebrate din sa Idel Peter Mubarak. So happy Idel Mubarak sa lahat. So yun guys, ito ganda ng view. Medyo may improve siya, medyo nadagdagan medyo malaki na ngayon, malawak yung space. So daming tao, grabe tingnan mo, ang daming tao talaga, as in loaded. Every mga swimming na yung mga pool yan, wave pool yan, yung may wave. So grabe, daming tao talaga. So ang saya. So halo-halo na to, may mga rin. So ibang saan galing. So pero ito guys, so kami ito tatampisaw rin kami. So ito masubukan na itong wave pool na sinasabi nila. So ito kasi guys, medyo malakas yung niya, yung pool niya, yung wave niya. So guys, ito susubukan na namin itong wave pool na to. So ang ganda guys, ang saya. So ang dami yung mga bata pa. So ang dami yung nag-swim talaga sa araw na to, kasi ito yung araw ng pagkatapos ng kutba ng Sabado. So sabi yung Manisa na so cute siya, witan nila. So kapag-enjoy. So ito kasi guys, ganda ng spasyo ng Bowlage. Medyo malaki. So guys, so marami kayo, may mga kapatid dito ng mga Muslim na swimming. So guys, dami, puno yan, yung mga cottage puno. Kami nga doon na kami nakapunta sa may bandang dulo kasi wala nang bakanting cottage. So grabe, sa dami ng tao, puno. Dikit-dikit yung mga cottage pero puno talaga. Wala nang dito, wala nang bandang din sa may unahan, wala nang bakante. So doon na kami sa may bandang likod, sa may taas pa. Ayan guys, ito naman yung ito naman yung umiikot yung tubig, yung pool nito, parang agos siya, umagos yung tubig niyan. Sarap, parang alam mo totoong agos eh. Ayan, so siya, hindi naman gaano malalim doon sa akin, bigla siya. Umiikot yan, iniikot niya yung yung paikot din siya mula dun sa may may malapit sa wave pool. Umiikot yan doon sa malapit sa entrance, makabalik na naman dito. So ang ganda guys. So yung isa lang naman to sa isang taon, so pagbigyan nyo na. So yun guys, ito kasama ng pamilya ito, para sa makapag-banding din. So ito sarap ng tubig kasi sa mainit sa init pa. So ang sarap magtampisaw sa tubig kasi grabe yung init niya. So guys, sarap yan. Yung hawak-hawak pa itong isa na to kasi paano diyan marunong lumangoy. Marunong lumangoy yung isa na yun. Yun guys. Ito ang ganda, daming tao puno, makaan yung mga nagsiswimming, bigit-bigit. So guys, yung dami, halo-halo na yan. Ito naman sa may kabila naman, sa may kabila may mga sliding. Paikot na
guys, pasyal ka rin, pasyal din kayo dito. So ang ganda na siya, medyo in-upgrade nila yung ano, medyo gumanda na yung space, lumaki, nagdagdagan din yung laki. Haba na yung ano na yan, paikot na yan. Maikot na yan siguro mga sa mga 10 minuto yan, ikot. Gawin full kasama yanan ko yan, lakas ng tweet niya, akala mo totoo talaga, no, really. Minsan guys, pagka namamatay yan, sumisigaw sila ng isa pa kasi minsan yan pinapatay nila, tapos pagkaraan ng isang oras na pinapalit naman lang, papadar na naman, puno na naman yan. Pag hindi umanda, medyo kunti lang tao, pagka umanda na, puno na naman yan. So masaya guys, pasyal din kayo pagka minsan din naman to sa isang tao, bata, sobrang saya nila. Grabe. Nakakatanggal ng stress. So yun guys, at yun lang, sana supportan itong yung page na to guys. So minsan lang na to, pagbigyan nyo lang. So medyo in-upload ko lang to para may souvenir sa mga So yun lang guys, and thank you so much, and thank you for watching, and God bless, and see you in next video. Bye bye and wassalam, and dapat na mabigyan nyo na lang sa inyo. Sukran for watching. Bye bye.